Ito yung malalaki na nakabaon sa lupa. Nasaan na Kim? Baka di na Malalaki na nakabaon sa lupa. Ito ang tawag kila Harry Potter. Tawag kina Harry Potter. Yan. Okay. Clear. Tapos, Bato ito daw, naman- bato, ito rock, yung tawag rock. sa- Big rock. kapag may hindi ka alam. Letter S. Ay, wait. Yung una is letter S. Malalaki na nakabaon sa lupa. Yung pangalawa is yung tawag kila Harry Potter, letter M. Ayan, napakadali. Ito yung pangatlo. Wizards. Sabi ni Alexandra. Ay, tama, wizard daw. Tama, hindi wizard. Ibang term daw. Ito yung Disney princess na nahulog sa lupa. Kimoro buon. Ano to Letter sinabi A. niya, no? Which? Sa saradong Which, sabi ni ano? lugar, letter D. Bawal si Lord. pumasok, don't enter. Oh, si Lord Tama Death. naman. Nakabaon Dangerous, sabi ni Bean. Dangerous. Ano ba yan? Iisa pa lang? Oh my God, isa pa lang yung napapahulaan ni Kim. Ano, yung nakatayo Time stop! Don't enter.